Baby, tanongin mo kung magsisimba ba kayo bukas. Simba ka bukas? Daw. Kasama kay Lola? Sama ka kay Lola daw? Sama ka sa akin? Sama ka sa akin? Sama ka kay Lolo? Hindi ka rarawo? Hindi ka buka? Sino kasama mo bukas? Simba? Si Lolo? Wala. Wala daw. Doon ka lang, kuya. Sino kasama Simba? Si Lola gusto mo? Si Lolo? Si Lolo, sakay naman ng car eh. Ngongo! Si Ngongo daw. Si Ngongo. Masarap chocolate? Mm. Sino nagbigay? Mm. Sino nagbigay sa'yo? Ako daw, si Kuya daw. Si Kuya yung Kuya? daw, ako daw. Hindi eh, si tita eh. Bakit? Wala kang brief? Tingnan mo nga titi niya, kuya. Kuya, tingnan mo nga. Daw. Tingnan mo nga. Tingnan mo. Bagas daw. Ah. Mama Queen. Tingnan mo nga titi niya, kuya, kung may brief. Tingnan ko. Oh. Kung may brief. Oh, may brief. Ay, may brief. Very good. Patingin mo ng brief mo. Ano kulay ng brief? Brief. Ikaw, wala kang brief. Ay, may brief. Very good. Pareho kayo may brief. Meron din. Oh, patingin. Patingin. Patingin na ng brief mo. Ayun na. Kulay blue. Ang kulay. Batman. Wow, ganda naman ng brief. Batman sa'yo. Barbie. Barbie! Oh, brown. Yay! Galing! Si Lolo, tingnan niyo kung may brief. Oh, na-upload ko na.